Hi guys! Welcome to another episode para sa atong vlog ngayon. So, yan guys, papunta na ako sa paruroonan natin. So guys, in 3, 2, 1, this is bird hunting episode 6. So ayun nga guys, naghihintay pa ako dito ngayon. Dito sa dating area natin. Dito tayo palaging humahunting. Doon oh. Diyan tayo palaging humahunting. So ngayon nga naghanap ako ng panibagong area. Yung may maraming ibon. So guys, yan yung tinarget nung unang video natin, yung bata na dyan siya nag-practice ng shooting dyan sa punong yan po. So guys, ngayon mag-aantay tayo ng ibang ibon, kahit anong ibon, basta may mahuli tayo. Please take care guys. I'll be back. Unang huli guys. Nice one. Nice one. Nandun pa sa taas guys. Nice one. Yun. Ito guys. Yan siya, yung unang huli natin. Yan siya guys, headshot. So ayan nga guys, may una na tayong huli. Ito yung huli natin. So mag-aantay tayo ulit kung mayroong ibon na dumating. So antay-antay lang guys. Please tune in.
A few moments later. Yan guys, basag yung muka.
Double kill. One hour later. Hi guys! Maraming salamat po sa tapos po ng video. So ngayon guys, pauwi na po ako. So kita nyo naman medyo madilim na. So maraming salamat po sa panonood guys. At sa suporta nyo. So ayun nga guys, sa mga subscribers natin, maraming salamat po. Thank you guys. Bye bye.